Magbalik sa atin ng makamilyong beses, mga minamahal ko, sa ating patuloy na katapatan sa bahagi ito. At this point in time, mga minamahal ko, tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating po pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya't tumayo na ang mga maliliksi at mga alertong anak ng Diyos. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Huwag nating sanayin, mga minamahal ko, yung palutay-lutay, mga minamahal ko, hallelujah, na pagsamba, sapagkat hindi yan nakakalugod sa mga Panginoon. Narito po, ating pong pinagbalang mga aral, ating beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. At katotohanan, upang makapagpasalamat, mahal na Panginoon, hallelujah, sa marilag at mahal na pangalan, O Diyos. At kami nagpapasalamat, hallelujah, sa unang dalangin, beloved Pastor Valdestrada Almeida, sa bawat yugto ng banal na gawain na tunay pinagpala, mahal na Panginoon. Simula sa pag-MC, sa pag-awitan ng joyful at solemn song, sa mga buhay na patutuo ng iyong mga anak, hallelujah. Siyang nagsilbing katatagan sa iyong pananampalataya, mahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. Patunay lamang, O Diyos, na kami hindi mo iniiwan, mahal na Panginoon. Maraming salamat. At ganoon din sa katapatan ng iyong anak sa pagbibigay ng 10 bahagi tandog. Hallelujah, sa iyong pagbuhos ng pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Maraming salamat, O Diyos. Hallelujah. At mahal na Panginoon, kami po'y dadako sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Kahabagan niyo po kami, mahal na Panginoon, kami humingi ng kapatawaran sa mga kami nasumpuan sa aming mga kahinaan. Sa nagawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Lalo na po ang iyong maglingkod, mahal na Panginoon. Ako'y basahan lamang sa iyong harapan, mahal na Panginoon, hallelujah. Ikaw maglagay ng iyong mga salita sa aking labi na aking sasambitin sa iyong mga anak na aming pagsalusaluhan sa hapon na ito. Mahal na Panginoon, patuloy kaming kahabagan. At sa unang dalangin namin, beloved Pastor Valdestrada Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, lahat ng uri ng hadlang, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po ay bumabati ng dobling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Valdestrada Almeida, at ganoon din sa pag-alala sa turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din sa kanilang mga anak, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor, at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanilang mahal na anak, Sister Vines Neer, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa lahat ng ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, na narito ngayon, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang hapon sa inyong lahat. Ngunit ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Tunay po, minamahal na talagang pinagpala tayo ng medyo makulimlim na panahon. Ngunit medyo kahit bagang malamig ang paligid na walang sikat ng araw, pero medyo maalinsangan din, amen. Talagang maulan-ulan, ngunit yan ay pagpapala, hallelujah, na talagang ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil tunay po ang ating mga palayan ng ating mga minamahal na magsasaka ay talagang kailangan talaga ng tubig. Talagang isa pa rin grabing pagpapalayan upang sa mga sunod na taon ay talagang meron pa muli tayong kakainin. Amen, praise the Lord. At minsan pa natin palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo po'y mag-aral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ating pamagatan po ang ating pag-aaralan, ang timbangan ng isang Kristiyano. Amen, praise the Lord. Ang timbangan, minamahal, ay talagang saan ba kaya ito literal na nakikita, minamahal? Kalimitan ito ay nakikita sa mga pamilihan, sa palengke. Talagang
Kahit saan halos makikita natin ang timbangan. Talagang, bagamat sa literal na timbangan, lalo na sa isang Kristiyano na negosyante, ay kailangan may matuwid na timbangan. Siyempre, siya'y lugi kung mandayaman siya, ito'y di niya pakikinabangan. At alam din naman natin lahat na makapagtago man sa mga customers niya, ngunit sa mahal na Panginoon ay hindi tayo makapagtatago. Amen? Praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Na talagang nandyan na kinakailangan daw minamahal na talagang tayo magkaroon ng para bang built-in na timbangan sa ating mga sarili. Kumbaga, ito'y nasa atin ng katawan na timbangan. Na talagang ating kinailangan minamahal na talagang ito ay upang timbangin muna ang mga bagay na salita bago natin sabihin at ang ating mga gawa bago natin gawin sa ating kapwa. Sapagkat sa totoo lang, minamahal, ang timbangan ito ay napakalaki ng ugnayan nito sa ating kaligtasan. At tunay na pinagpala mga Kristiyano na talagang meron na silang built-in na timbangan sa kanilang mga katawan. Talagang ito'y bago sila magsalita ng mga bagay na dapat nilang sabihin at dapat nilang gawin, ito'y iniisip muna. Ito'y talagang nagsisilbing pagpapala. Hallelujah. Talagang ito'y ipinapanalangin muna nila, minamahal. Talagang isang grabe ito na minsan na talagang dapat nating mapag-aralan, minamahal. Talagang ito'y napakalaki sa, kung hindi natin mabantayan, minamahal, talagang ito'y maaaring ikapahamak natin. Pwedeng ang mga bagay na inaasahan natin na magmana ng buhay na walang hanggan, magugulat na lamang tayo, dumating ang rapture, maiiwan tayo. Dahil sa mga bagay na ito na hindi natin nababantayan. Ating isipin, minamahal, na talagang dalawa na napapaloob ang utos ng Diyos. Una, ibigin daw ang Diyos ng higit sa lahat, ng buong lakas, buong puso. Ating pumasahin man na mahal dito po sa aklat ng Mateo, kapitulo 22, ang talata po ay 37 hanggang 40. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Aklat po ng Mateo, kabanata 22, talata po ay 37 hanggang 40. Ito pong nakasulat. At sinabi sa kaniya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos. At ang pangalawang katulad ay ito, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito'y nauuwi ang buong kautusan at ang mga propeta. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, mahal, talagang ito ang dakilang utos na talagang ibigin daw natin ng Diyos ng buong puso, buong kaluluwa. Ito daw yung pangunang utos. At ang pangalawang katulad daw nito ay ibigin ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Mga minamahal, talagang kung ating isipin, talagang napakadaling sabihin. Hallelujah. Ngunit minamahal, dahil sabi nga ng ating pinakamamahal na Panginoon na magkaroon daw tayo ng sariling malasakit. Ibigin daw natin ang ating kapatid na gaya ng pag-ibig natin sa ating sarili. Kaya lalo na minamahal kung lalo na sa ating mga minamahal na kapatid na baguhan, hallelujah, na talagang mag-ingat sa ating mga salitang bibitawan sa kanila. Dahil baka ito'y salitang pwede nila ikatisod minamahal. Pwedeng ito'y ikawala nila sa paglilingkod, hallelujah. Tunay minamahal, talagang napakahirap na bagay. Kaya sabi nga, napakapalad ng mga Kristiyano na meron na silang pag-iisip na ganito. Ngunit sa mga wala pa ay manalangin sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ang katotohanan nito, minamahal, sa mga bagay na hindi natin nababantay na ganito, tayo rin ang kawawa pagdating ng panahon.
Ang akala lang natin, ang ating mahal na kapatid yung nawala. Akala natin sila lang manamahal. Ngunit tayo man din na pinanggalingan ng mga bagay na ganito'y naging katitisuran, manamahal. Ito po'y aani rin tayo, manamahal, ng grabing paghihirap, manamahal. Dahil sa paggawa natin ng mga bagay na ito, manamahal. Dahil sabi nga ng mahal na Panginoon, manamahal, hallelujah, tunay nga, manamahal, talagang napakahalaga ng pinagkabayubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa krus ng Kalbaryo, sa pinagkabuhusan ng kanyang dugo, manamahal, hallelujah. Talagang ito'y hindi mabayad-bayaran ng kahit ilang daang milyon, manamahal. Walang katumbas sa salapi ang pagkatubos ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat Kristiyano, manamahal. Kaya dapat tayo mag-ingat, manamahal, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tunay po, manamahal, na talagang ika nga po ay sa mga bagay na ating ginagawa, huwag natin gawin ang ayaw gawin sa atin. Talagang atin tignan na mainam na mahal, dahil minsan dumarating yung punto, manamahal, na talagang nakakagawa tayo ng mga bagay na hindi na natin naiisip. Nakakapagsabi tayo ng mga bagay na hindi natin nababantayan. Ngunit yung mga bagay na atin palang sinabi at nagagawa, kapag ka sa atin na ginawa, ay ayaw natin mangyari. Tunay ito, mga mahal, na talagang ito'y napakahirap na mahal. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, sapagkat sa ganitong dahil kung hindi, minamahal, kung hindi natin titignan ang mga bagay na ito, minamahal, sabi po ng Marcos Kapitulo 9, versikulo 42, amen, praise the Lord. Imisaklat ng Marcos, Kabanata 9, talatay 42. At ang sino mang magbigay ng ikatitisod sa maliit na ito na sumasampalataya sa akin, ay mabuti pa sa kanya kung bitinan ang kanyang leeg ng isang malaking gilingang bato at siya'y ibulit sa dagat. Amen. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tignan natin, minamahal, ang sabi ng pinakamamahal Panginoon. Ganyan kamahal ng pinakamamahal Panginoon ang bawat isa sa atin na naligtas. Ganyan kahalaga, minamahal, hallelujah. Nasabi niyang gano'n, minamahal, talagang kung ang isang tao daw ay pagmula ng ikatitism na mahal, imagine, mas maigi pa raw na bitinan ng kanyang lieg ng gilingang bato at itapon sa dagat. Tunay po, minamahal, na talagang minsan sa mga bagay na ganyan lamang, minamahal, ay talagang grabe ang kapalit niyan, minamahal. Na talagang napakahirap, na talagang na dapat nating pagsumikapan, lalo na sa ating mga minamahal na kapatid, lalo na sa mga baguhan, minamahal, na talagang dapat talaga tayo, at maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil patuloy tayong naaralan, patuloy tayong dumadalo 3 times a week. Nandoon, minamahal, talagang tayo laging natuturuan ng pinakamamahal na Panginoon ng kanyang mga salita, at unti-unti tayong pinipino ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At talagang patuloy na nanalangin sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeida. Tayo kinakahabagan lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Kaya ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon ay magkaroon tayo ng malasakit sa ating mga kapwa mananampalataya. Gaya na lamang ng pag-ibig ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeida. Hallelujah, na talagang maging sa ating mga nangangasiwa, sa ating mga minamahal na manggagawa, na talagang bagamat hindi man nila tayo kaano-ano minamahal, ay talagang nagbigay sila ng grabing malasakit sa atin. Talagang ginugugol nila ang kanilang mga oras, madaling araw pa lamang nagpupuri na sa Diyos. Isinasamo ang bawat isa sa atin na pag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon, patnubayan ng pinakamamahal na Panginoon, pagalingin sa mga karamdaman, hallelujah. Ito'y isang grabing malasakit, hallelujah, sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Talagang sabi pa nga na ng ating beloved Honorable Pastor, kung pwede lang, bilhin niya ng tig 1 milyon para lang maligtas ang isang tao na mahal. Grabing pagmamalasakit yan, minamahal, na talagang kung iisip-isipin, talagang grabing pagbibigay malasakit, minamahal. At dapat
tayo din naman ay magkaroon din ng mga malasakit. Dahil sabi nga ng Biblia, dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, versikulo 2. Amen, praise the Lord. Aklat po ng Mateo, Kabanata 7, talata po ay 2. Ito po ang nakasulat. Sapagkat sa hatol na inyong ihahatol, ay hahatulan kayo. At sa panukat na inyong isusukat, ay susukatin kayo. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya tunay po minamahal na talagang magkaroon talaga ng ang bawat isa ng kani-kanyang malasakit sa bawat isa. Ika nga ay talagang yung grabing pag-ibig sa isa na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang ito sa grabing pagsunod. Dahil kung pagsunod lamang minamahal, mapapagod tayo minamahal sa pagsunod. Sa napakaraming utos na ibinigay na utos ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang mapapagod tayo sa pagsunod. Ngunit kung ating pagmumulain ang mga bagay na ito minamahal, na ating pagmamalasakit sa grabing pag-ibig, na tayo dumalangin sa Diyos na bigyan tayo ng grabing pag-ibig upang ang mga bagay na ito'y grabe nating masunod, minamahal, sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tunay minamahal na talagang hindi natin ito magagawa minamahal ng saganang atin lamang. Kaya patuloy tayong magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang ating manalangin ng gusto minamahal na maging ang mga, amen, praise the Lord, maging ang mga gawang marites minamahal. Hallelujah. Na gawang marites, gawa ng kaaway na sa mga Kristiyano ay na mawala na ito sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon, sapagkat yan ay minamahal ay ang pagmamarites minamahal yan ay gawa ng kaaway ng Diyos. At natural sa mga taong ganyan din minamahal, sa ating mga minamahal na kasama sa pananampalataya, natural ayaw din nilang sila i-marites din. Talagang yan ay tunay na gawa ng kaaway na dapat pumawala. Dahil talagang napakahirap na bagay sa mga nais nating gawin, ngunit ayaw nating gawin minamahal. Yan ay napakahirap pong bagay. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan minamahal, na talagang anuman ang ating gawin sa ating kapwa, ito man ay sinabi natin ng patago, ito na ay sinabi natin ng harapan, o ginawa natin ng harapan, anuman ang ating gawa minamahal. At the end of the day, kung ito man ay masama, tayo nanlugi. Ngunit kung ito'y mabuti, tayo ay grabing pinagpala sa lahat ng pinagpala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ating pansinin po minamahal dahil ito ay isang napakadelikadong bagay sa mga bagay na ating ginagawa na hindi natin nababantayan. Dahil kung ating titignan minamahal, yung kanina yung dalawang utos na ating binasa, dahil sabi nga, nababalot daw yung marapakaraming utos sa dadalawa lamang. Yung ibigin ng Diyos ng higit sa lahat, ibigin ng Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip, at ibigin daw ang kapwa na gaya sa ating sarili. Ngunit kung ating makikita dito minamahal, halos parang nabubuo lamang sa isa. Dahil kung ating titignan minamahal, dahil sabi ng pinakamamahal na Panginoon, kung ano daw ang ating ginawa sa ating kapwa, ay sa Diyos nating ginawa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pong basahin minamahal dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 25, ang talata po ay 35 hanggang 40. Amen. Praise the Lord. Sa aklat ng Mateo, Kabanata 25, ang talata ay 35 hanggang 40. Sapagkat ako'y nagutom, at ako'y inyong pinakain, ako'y nauhaw, at ako'y inyong pinainom, ako'y naging taga-ibang bayan, at inyo akong pinatuloy, naging hubad, at inyo akong pinaramtan, ako'y nagkasakit, at inyo akong dinalaw, ako'y nabilanggo, at inyo akong pinaroonan. Kung magkagayoy, sasagutin siya ng mga matuwid na mga nagsasabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom
at pinakain ka namin, o nauuhaw at pinainom ka? At kailan ka naming nakitang isang taga-ibang bayan at pinatuloy ka, o hubad at pinaramtan ka? At kailan ka naming nakitang may sakit o nasa bilangguan at dinalaw ka namin? At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa sa isa dito sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamaliit na ito ay sa akin ninyo ginawa. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya yung utos ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na gano'n na dalawa na lamang. At kung ating titignan ay parang iisa na lamang. Na talagang totoo, minamahal, na talagang grabing pag-ibig, grabing pagmamalasakit daw ang ating gawin, minamahal. Talagang yan ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang ating ipagmalasakit sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga kapwa mananampalataya. Dahil sabi nga ng Biblia, gawin daw natin ang mga bagay na nais ding gawin sa atin. Kung nais nating grabing pagrespeto, rumespeto rin tayo. Kung nais natin mabigyan, magbigay tayo. Kung nais nating igalang tayo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Talagang to, mahal na talagang ang mga bagay na talagang gawin daw natin, mahal, kung ano yung nais gawin sa atin. Talagang dyan, mahal, talagang tayo makakalakad na ayon sa kalooban natin pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang kung ating titignan, mahal, na sabi ng pinakamamahal na Panginoon, hindi nais ng pinakamamahal na Panginoon ang kahit anumang hain, mahal. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, habag ang nais ko. Hindi yung mga bagay daw na kung ano-ano mga bagay na talagang parang grabing pagsunod, mahal. Dahil sa grabing habag lang natin sa lahat ng ating mga minamahal na kapatid sa ating kapwa mananampalataya, lalo't higit sa mga hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa ating mga paghahayo, minamahal. Kaya huwag natin kakalimutan, minamahal. Isa yan sa pagpapakita ng grabing kahabagan. Yung ating paghayo sa ating mga katabi, sakyan na talagang sambitin natin sa kanila kung gaano kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Ating mga minamahal na kababayan na nakakaranas ng grabing karamdaman, hallelujah. Lalo na kung ito'y malapit sa atin, minamahal, talagang bigyan natin ng oras, bigyan natin ng pagkakataon, hallelujah. Upang sila din man ay makakilala at talagang masumpungan nila ang buong katotohanan at kapahingahan ng kanilang paghihirap. Talagang sabi ng pinakamamahal na Panginoon, magkaroon daw tayo ng habag. Sabi po dito, minamahal, sa aklat ng Mateo, Kapitulo 9, versikulo 13. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo, Kabanata 9, talata po ay 13. Ito pong nakasulat. Datapwat magsihayo kayo at inyong pag-aralan kung ano ang kahulugan nito. Habag ang ibig ko at hindi hain, sapagkat hindi ako naparito upang tumawag ng mga matuwid, kundi ng mga makasalanan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang ang habag o grabing pag-ibig sa ating mga minamahal na kababayan at ating mahal na kapatid ang kailangan minamahal. Magkaroon daw tayo ng ipanalangin natin sa ating pinakamamahal na Panginoon na yan ay ibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon na lagi tayong makaramdam ng habag minamahal sa ating kapwa mananampalataya, lalo na sa mga ating kapatid na nagdadalamhati, makadalamhati tayo. Sa ating mga minamahal na kapatid na talagang nandun minamahal na sa grabing paghihirap. Kung meron tayong magawa, tulungan natin. Lalo na tigit, huwag nating gawin minamahal na talagang yung ating minamahal na kapatid ay may nararamdaman, kundi gagatungan pa minamahal. Bagkos nato na lang i-lift up minamahal, sabihin kung gaano, ipaalala kung gaano kabuti ang Diyos, hallelujah, upang sila'y ma-lift up. Talagang mahikayat muli na muling uminit ang kanyang paglilingkod sa ating pinakamamahal Panginoon at lalo tigit siya'y ipanalangin natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
Kaya maging sa ating mga sarili minamahal, yung ating mga galit at puot, talagang yan ay alisin natin sa ating mga sarili minamahal. Lalo na kung nakakaramdam pa tayo ng mga bagay na ganyan, talagang yan ay limutin na natin minamahal. Ipanalangin natin yan sa pinakamamahal na Panginoon na yan ay mawala. Hallelujah. Lalo na ang ating mga nararamdaman na mga bagay na ay ating kapatid sa pananampalataya. Dahil sa totoo lang, sabi nga noon nakaraan na mahal, kung ating talagang iisipin, hindi ang ating kapwa Kristiyano ang ating kaaway. Ang ating kaaway ay ang dyablo, minamahal. Nagamit lamang ang ating mahal na kapatid, hallelujah, ating kapatid na para galitin ka, para provoking ka, dahil sa ating kapatid na nagkulang sa pananalangin, talagang nandun, minamahal, na ginamit lamang siya, minamahal. Ngunit hindi tayo dapat magalit sa ating kapatid, hallelujah. Talagang dapat atin siyang ipanalangin, ating ipagsumamo siya sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang siya ipainitin ng pinakamamahal na Panginoon upang sama-sama tayong magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang atin daw pong minamahal, talagang at atin daw pong pagsumikapan, hallelujah. Talagang dahil ang ating kalabang leon, minamahal, talagang hindi tumitigil, minamahal. Yan po'y talagang 24 hours, minamahal, hindi walang tulog, minamahal. Talagang sino pa ba naman ang pilit wasakin ng gawa ng kaaway, kundi ang mga anak ng Diyos na naglilingkod, hallelujah. Talagang maghahanap siya ng masisila, naghahanap siya na nagkukulang, minamahal. Yun ang pupuntahan niya upang provokin ang mga ibang Kristiyano, minamahal. Ngunit kung alam na natin ang mga bagay na ganon, na ang ating kapatid na yun ay hindi yun ang ating kaaway, bagkos ang dyablo, ang kaaway ng Diyos, hallelujah, ay talagang ating mapagtatagumpayan yung mga ganitong pakiramdam. Yung grabing galit na ating mararamdaman. Yung ating grabing, dahil tunay na ating maiintindihan, minamahal, hallelujah, ang main cause kung ba't nagkaganon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang sabi nga ng Biblia, tayo'y magpanalanginan sa isa't isa. Tunay po, minamahal, na talagang ang bawat Kristiyano ay nangangailangan ng bawat isa. Talagang ang Kristiyano ay hindi mabubuhay o hindi makapaglilingkod na mag-isa. Sabi nga ng banal na kasulatan, tayo magkatipon, hallelujah, at mag-aralan sa isa't isa, magpaalalahanan sa isa't isa, minamahal. Talagang tunay po, minamahal, talagang nalalapit na po ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa araw-araw, sa pagdalo natin sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, lagi tayong naaaralan, minamahal. Unti-unti tayong napipino, minamahal, sa ating mga kahinaan, minamahal, sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, talagang tunay pong tayo pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Talagang ating pagsumikapan ng mga bagay na ito at ating bantayan, minamahal. Talagang sa mga bagay na ito'y lalo tayong pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo po'y umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Pag-ibig ang siyang bumukaw sa ating puso, kaluluwa, ang siyang nagdulot sa ating buhay, liwanag sa dilim at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man sa puso't di
sa ating paghayo, ipabalita sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumakop sa bawat pusong buhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Tunay po minamahal na talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Wala tayong may tumbas. Hallelujah. Wala tayong may bayad sa kabutihan ng ating Diyos. Hallelujah. Sa grabing malasakit ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Hallelujah. Upang tayo lamang ay maligtas, minamahal. Talagang hallelujah. Andyan ang kanyang lahat ng paraan upang tayo pangalagaan, minamahal. Maging sa ating mga minamahal na nangangasiwa, patuloy tayo pinapaalalahanan upang hindi tayo mawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan kabuti ang ating Diyos. Hallelujah. Kaya patuloy tayo magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo pimanalangin manamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala po namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin ng aming beloved Pastor Wildisrad Almeida, kami nagsusumamo, O Diyos. Aming samot dalangin, mahal na Panginoon, na patuloy mong panghawakan ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Hindi namin kayang gawin ang mga bagay na dapat namin gawin kung ikay wala sa amin, mahal na Panginoon. Panghawakan mo kami, O Diyos. Kaming lahat na magkakapatid, hallelujah. Kahabagan po kami, hallelujah. Patuloy kaming ingatan, mahal na Panginoon, hanggang sa muling pagbabalik. Ganon din namin samot dalangin, mahal na Panginoon, ang aming beloved Pastor Wildisrad Almeida. Aming espesyal na panalangin, mahal na Panginoon, nakahabagan niyo po ang aming beloved Pastor Wildisrad Almeida. Patuloy pa mong bigyan ng kalakasan, mahal na Panginoon, at haba ng buhay. Ganon din sa kanilang mahal na anak, hallelujah. Bigyan sila patuloy na katatagan, mahal na Panginoon, upang mapanghawakan ang malawak mo pang gawain sa loob at labas ng bansa, mahal na Panginoon. Ganon din sa aming, hallelujah, sa gawain dito sa San Carlos City, mahal na Panginoon. Aming samot dalangin, mahal na Panginoon. Kahabagan din po ang aming beloved Origin Preacher. Hallelujah, kahabagan siya, mahal na Panginoon. Yun siya nga, hallelujah. Yun siya nga alipin, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy alalayan, mahal na Panginoon, maging sa lahat ng may minamahal na manggagawa, sa lahat ng minamahal na kapatiran. Patuloy silang panghawakan, patuloy kaming lahat na panghawakan, gabayan, mahal na Panginoon, hanggang sa muli mong pagbabalik. Ito ang aming samot dalangin sa pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo manamahal ay manalangin para sa ating mga kanya-kanyang pangailangan, manamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na kapatid na may mga karamdaman, anumang klaseng karamdaman yan, leukemia, TB, diabetes, ang iyong kaliwang kamay, hallelujah, inyong ipatong sa inyong mga karamdaman at ang inyong kanang ulo, ay inyong kanang kamay sa inyong ulo, minamahal. At isipin na ating beloved honorable pastor ang
nagpatong ng kamay sa mga ating mga minamahal na may mga problema. Itaas ang dalawang kamay at isama mo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amin. Sinasamo sa iyo, mahal na Panginoon, lahat ng mga uri ng karamdaman, lahat ng mga TB, diabetes, leukemia. Hallelujah. Mga cancer. Hallelujah. Mga kahit anong klaseng uri ng karamdaman, cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Cast out in the mighty of Jesus. Be healed in the mighty of Jesus. Lahat ng uri ng problema, karamdaman, hallelujah. Lumayas ka sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Gaya po ng dati manamahal. Hallelujah. Ano man ang ating hiniling, ating mga karamdaman na mahal. Isipin natin, minamahal, na ito'y tinanggap na natin. Tayo tumalon ng 3 beses at sumigaw ng hiyaw ng pagtatagumpay. Hallelujah. Tayo tumalon, minamahal, 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po tayo pinagpala na mahal, hallelujah, sa mga bagay na yan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sus po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, para po sa mga mahalalaga pong announcement, at akin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved, amen, praise the Lord, ating beloved Elder Alvin Reyes. Amen, praise the Lord.